Hey Ravendg here, welcome back to another video. And for today's video guys, this video is one of my most requested videos ever. Kasi ang dami sa inyo ang gustong magkaroon ng idea kung ano ba yung gagawin nilang content, yung unang video na gagawin nila for their own YouTube channel. And this video will help you out kasi normal lang naman sa ating lahat or sa ating mga YouTuber or mga gustong magsimula dyan, yung medyo nawawala na ng idea. Kahit naman di sa mga bagong YouTuber, pati yung mga katulad namin na medyo matagal na ang content na nag-YouTube or kahit yung iba dyan na masyado ng matagal nag-YouTube, medyo nawawalan pa rin tayo ng idea minsan kung ano ba yung gagawin nating vlogs. Kasi syempre, parang halos lahat naman pare-pareho na nang ginagawa sa YouTube. It's just a matter of delivering it or kung paano mo siya gagawin, kung paano mo siya i-edit, kung sino yung mga kasama mo. Actually, a lot of factors affecting your channel na din. This video, I know it will help you out naman para magkaroon kayo ng konting idea. Hindi siya konti, actually madami to. But before that, But before that, don't forget to subscribe to my channel. If you're new here, thank you so much for stopping by. And don't forget to subscribe and hit the notification bell so whenever I release new videos, you'll get notified. So yan. So if you want to know more about this 100 plus content YouTube ideas, please keep on watching. Dami-dami to, kaya magsimula na tayo. Ano ba eksena ko ngayon? Sino ba ako dito? Wala akong magawa. Hindi ako makapag-film sa labas ng bahay kasi syempre medyo umuulan kanina. So maputik doon sa pinapag-filman ko. So wag na tayo pagtumpik-tumpik pa. I listed a lot of content ideas for you guys. So magsimula na tayo. Kasi medyo madami-dami siya. Ano natin kayanin. So dito, lagi ko na lang siya dito ha para, you know, ma-screenshot nyo din, di ba? So first we have how to start a YouTube channel, how I edit my vlogs, how I edit my Instagram photos, how I edit my thumbnails, how I edit my YouTube intro, filming or vlogging setup. Ayan, marami nitong gumagawa ngayon kasi syempre ang daming gustong mag-vlog. What's on my phone, morning routine, night routine, kung merong morning, meron syempre night routine, skincare routine, hair care routine, haircut or cut my hair or dye my hair, mga ganyan. Hairstyle tips. Study with me if you are a student. What's in my bag, what's in my purse, what's in my wallet. So, kasama na rin siya. We also have makeup tutorials, makeup review, makeup collection, blindfold makeup challenge. Ba't mo ipigil? Blindfold makeup challenge, movie review. Ayan, ginagawa ko siya before. Reaction video, napaka-trending ng reaction video ngayon. Kung gusto nyo mag-boom, try nyo gumawa. Char. Dance covers, kung mahilig ka sumaya, of course. Tech review, yung mga phones, ganyan, mga bagong gadgets, yan. Patok din yan. Song covers, kung mahilig ka komenta. Facts about me, yes. How to be productive during quarantine, mga ganyan. Current favorites, like your makeup brands, current favorite na, na damit, ganyan. So, pwede rin siya. 100 layers of makeup, foundation, lipstick, 100 layers na mga ganyan. It's a bit fun, pero di ko siya nagagawa. GRWM, ano ba yung GRWM? Dati hindi ko alam kung anong meaning niya. Dito ko lang nalaman. Ang bobo, diba? Get ready with me pala siya. So, get ready with me, ganyan. Like, kasi nakikita kay Ray Hermar. Mobile games. Ayan, maraming mga gamers, di ba, sa Pinas. So, day in my life. A day in my life or a day with me. Ukay-ukay challenge. Shopping. Or, ngayon kasi medyo hindi siya, okay. And haul videos. Course, haul videos, mga haul, mga Shopee haul, Lazada haul, ganyan mga pinamili nyo. Isa to sa mga patok kasi syempre, di ba yung tao gustong makita yung mga binibili-bili. Tulad ng house tour, yan. Room tour, we also have workout routine, outfit ideas, yes. Try on haul, syempre pag may outfit ideas, dapat ito try din naman para kitang-kita ko talaga. Sino ka dyan? How to cook ganito. How to cook ganito, ganyan. Version yun ng how to cook, mga ganyan-ganyan.
Cook with me, asama nyo sa pagluluto, o best free apps for editing, best free apps for Instagram editing, ganyan-ganyan. Lahat ng mga best free apps pwede rin siya. Editing apps, kasama na yon. Yes, life hacks. Life hacks yung medyo general to, pero life hacks, lahat ng mga pwede nyong i-life hacks. Product review, mukbang, nako. Ang sarap mag-mukbang. Ito sa pinaka ine-enjoy ko talaga na vlog kasi nga, ang sarap kumain. TikTok compilation videos. Kung mahilig kayo mag-TikTok, iyan, ilagay niyo yung mga TikTok videos pag sama-samahin nyo yan. Pako, diba? Reacting to my old photos or reacting to my old videos. Mas masaya ito pag with your friends, ganun. Reacting to my first video sa YouTube, masaya din. Collab, medyo mahirap to gawin ngayon since naka-quarantine yung iba or naka-quarantine tayong lahat. So, collab siguro mga video call lang siya. Try not to laugh challenge, whisper challenge. Read My Lips Challenge, Chubby Bunny Challenge, Indoor Games Ideas, Lie Detector, kung meron kang lie detector test, masaya din siya. Buying Everything in Alphabetical Order, Jojo ay natotropahin, Unboxing Videos, at saya niyan. ASMR. No, Everyday Essentials naman next. Travel Essentials. Q&A. Mag-Q&A, magpo-post ka sa Instagram or sa mga social media accounts, matasagutin mo sa video. Prank videos, medyo sensitive tayo sa mga prank videos, sa hindi lahat ipaprank ka na. DIY clothes, how to earn money, how to save money, the power of makeup. Maganda rin yan. Full face using isang brand ng makeup, ganyan. DIY room decor, how I got rid of blank, like how I got rid of my pimple or my acne or how I got rid of my dark, ganyan. Alam niyo na yan. Boyfriend does my makeup kung may jowa kayo. Kung wala, huwag niyo na to gawin. Sakit. What's in my mouth challenge, masaya din yan. Room transformation, clean with me. Saya kaya, natuwa ko sa mga clean with me na videos. Story time and shoutout video. YouTube journey, lyrics prank, guess the voice of this YouTuber. Baka masaya yun. Fast talk, style swap, letting my subscribers decide on, like, letting my subscriber decide what I eat for a whole day, ganyan. 24 hours mag-jowa challenge. Speed eating challenge. Food review, yan, masaya din. Recreating my childhood outfits. Parang gusto ko itong gawin, pero medyo limited yung mga outfit ko ngayon. Who's most likely to, nagawa ko tayo with my best friend Sarah. Pababohan challenge, ito yung parang kategory tapos 'di ba, magbibigay kayo ng kategory tapos pababohan kayo. Ang saya kaya yan, lalo pag may mga kasama ka. Assumptions about me, recreating someone's outfit, aesthetic backdrop ideas, makeup look for ganto, yung mga events ganyan, pwede nyo siyang gawin. Spelling challenge, trying new Instagram filters, mukhang okay yun. Following makeup tutorials, following makeup tutorial of Michelle D or ganyang buying my first ever video, English only for 24 hours, how to whiten your blank, no phone for 24 hours. Actually, yung no phone for 24 hours, guys, matagal ko na talagang gustong gawin, pero parang hindi ko siya kaya. I don't know. Reveal videos, reveal of ganto, ganyan, diba? Can't say no challenge, surprise videos to your mom, to your ganto, ganyan. What's in my fridge? Maraming gumawa nito. Alam mo, nag-enjoy sa mga ganun. What's in my fridge? Kasi mga food. May top 10 ganto, may top 10 na ganto. Share nyo lang mga ganyan. Life advice. Kung may life advice, may love advice, syempre. Decluttering videos, kung marami kayong makeup, so share nyo yung collection nyo, pwede rin yon. Or decluttering naman, ito yung pag-aalis nyo ng mga pagbabawas or pag ganon, pwede nyo pamigay. Yan. Quarantine routine, must have videos, recreating trending videos, decorating my blank or decorating your room, decorating your phone case, ganyan.
And last but not the least, just a vlog, ordinary vlog or your day vlog nyo lang siya ganyan. So lahat na yon na nabanggit ko, actually guys, disclaimer lang guys, lahat ng content na babanggitin ko hindi siya applicable sa panahon ngayon. Hindi lahat applicable sa panahon ngayon kasi meron sa ating mga ECQ, nasa MACQ, ganyan, medyo mahigpit yung mga protocol sa kanya-kanyang lugar. So please, maging sensitive tayo sa ganyan, sumunod tayo, wag nating gawin lahat ng mga content na to, no? So siguro yung mga pwede nyo lang gawin sa bahay ang inyong gawin kasi hindi naman talaga lahat ng content magagawa natin ngayon kasi since meron pang COVID, mag-ingat tayong lahat paglalabas tayo at lalo kapag papasok ng bahay, ugaliing sundin yung mga protocol sa bahay. Like sa amin, parang pahinga ka muna sa labas and then diretso ka ligo, ganyan. Para safe na rin lahat ng mga kasama nyo sa bahay, diba? Kasi mahirap na, again, it's better to be safe than sorry. So thank you so much again. Sana meron kayo napulot, sana meron kayo naging idea at tag nyo ako or comment nyo yan or message nyo kung meron kayo nagawang content na dahil dito sa mga ideas natin. So thank you very much again for watching this video guys. Sana meron kayo natutunan. So kung nagustuhan nyo itong mga gantong videos, hit the like button and share this video to your friends. So don't forget to subscribe and hit the bell button para naman notified ka whenever I release new videos. So thank you very much again for stopping by, and as I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye! Ingat! Ingat kayo.